Barreta, oras-oras sa DZGB. Happy Easter po. Christ is risen. Alleluia. Magandang hapon, marhay na hapon sa gabos. Good afternoon to everyone. Sister Jessie po. Welcome to Usapang Bukasyon ACI. Shout out sa samuyang mga Rafaelians, ACI family and ACI sisters, sa samuyang mga staff, si Angel, si Angie, si Ate Vicky, si Lerma. Okay. Today is Friday, April 17, 2026. Nung nakaraang linggo ay pinagdiriwang natin ang Divine Mercy Sunday. Ang Divine Mercy Sunday ay nagdiriwang na walang hanggang at walang kapantay na habag ng Diyos. Ang kanyang walang hanggang awa, kapatawaran at pag-ibig para sa sangkatauhan. Ang debosyon na ito ay nagmula kay Saint Faustina, isang madre na taga-Poland na nagbigay diin sa pagtitiwala sa kanyang awa at sa pagtawag na maging maawain din sa kapwa. Ang paanyaya sa atin magtiwala kay Jesus. Jesus, King of Mercy, we trust in you. Jesus, Divine Mercy, we trust in you. Last Friday, episode 80, ay pinamagatang Pangakong Tinupad, The Promise Fulfilled. Ngayong hapon, episode 81, ay pinamagatang Mercy Unlocked, Forgiveness Overflows. Makakasama natin ang isang ACI sister na Bicolana pero naka-assign sa Bohol at ang ating aspirant na tagaligaw na nag-birthday kahapon. Pero bago ang lahat, pabatiin muna natin ang aking mga co-host. Magandang hapon sa inyo lahat, Sister Martha Hang. Shout out to Jam Orin, Jam Wilma, at the chat, and on those who are listening and watching our program this afternoon. Happy 149 founding anniversaries ng ACI Institute po. Thank you, Santa Rafaela at Mother Pila, the foundresses of our congregation, handmaids of the Sacred Heart of Jesus. Happy Easter, maray na hapon sa gabos, sa giraray si Sir Net po. Magandang hapon, maayong hapon sa tanan. Belated birthday greetings, of course, sa ating aspirant na si Key April. Happy birthday to my friend si Glenny Bertulfo. Shout out kay Melissa Alsaga, Gina Monasterio, Ruby Carido, Teresa Basilio, Marisa Van Orden, at Judith Dipa and family po. At kay Hana, kay Belen Manhares, at sa lahat ng mga sumusuporta sa Usapang Bukasyon, ACI, labi na sa akong papa ug mga igsuon, Ate Gigi, Manoy Jojo, ug Charity. Heart check po muna tayo. Kumusta ba ang iyong puso? Ito ba'y parang barado? Barado ng sama ng loob? Hirap magpatawad? O kaya'y hindi pa marunong humingi ng tawad? Samahan nyo kami kasama ang aming mga panauhin habang binubuksan natin ang ating puso at hayaan nating hipuin ito ng habag ng Diyos. Dito lamang sa Usapang Bukasyon, ACI, Episode 81, Mercy Unlocked, Forgiveness Overflows. Okay. Sa ating mga guests, please introduce yourself at mag-shout out na rin. Okay, sinong mauna? Good afternoon po. Good afternoon. Good Afternoon, welcome! Okay. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Key April Vicente, ACI aspirant from Saint Stephen the Proto-Martyr dito po sa Ligao. Shout out po kila Papa, kay Ate, kay Krisha, and sa mga friends ko po and sa mga ka-work ko po. Ayan. Hello po sa inyo. Especially kay Francis. Especially kay Francis At na kay- nanonood po ngayon. Yeah. Thank you. Na marapit na rin pumasok, hopefully. Pasok, opo. Yeah. Pagdasal natin. Sister Emmy, ang tagal na kitang iniimbitahan at finally, you said yes.
Hi po. Good afternoon, Sister Net, Sister Jessie, Sister Martha, Kay, Good and all the afternoon. listeners of Usapang Bukasyon po today. Yeah. I'm Sister Emmy, ACI sister, and presently I'm assigned here in Katigbian, Bohol. Okay? So shout out Kay Sister Lani. to my companions here, Sister Lani, Sister Anna, and the ACI youth. Handmaids for Altars, ACI Young Adorers, the Scholars, the ACI family, our friends here, okay, my students, wow. Students and teachers sa IMA, sa Mater Day, lahat-lahat po. Maayong hapon sa tanan. Maayong hapon sa hapon. tanan. And shout out din po sa lahat na ACI sisters and to my family sa Bicol and Manila. Sa lahat na kay Itay, sa mga kapatid ko po, sa mga pamangkin ko, sa mga apo ko. Especially Good kay Belen. afternoon. Yeah, kay Bunso. We let Belen watch our episode. Yan. Sige po. Okay, fast talk po. When you hear the word mercy, what come to your mind right now? How about forgiveness? Mercy first, sister. Mercy Sorry, first. All right. for mercy and forgiveness. Sorry. Thank you po. Sa akin po, yung unang pumapasok po sa isip ko po is compassion, sister. Kumbaga po, being understood kahit hindi na ako mag-explain ng kahit na ano po. Yun po. Thank you. Okay. Sa akin po yung love and being one with. So pagmamahal at yung nararamdaman pagkikiisa. Thank you. All right. Sister Martha, do you have the next question? I have my question. Forgiveness. How about How about forgiveness? What comes to your mind when you hear the word forgiveness? Sa akin po, sister, is freedom po. Yeah. Okay, sa akin forgiveness, humility and reconciliation. Sige. Palalalimin natin mamaya yung mga sagot nila sa mercy tsaka sa forgiveness. Sigurado mamaya mas ma-share pa nila yan, mas ma-elaborate pa nila yan. Alright? So, mag-start tayo syempre sa kabataan. May naalala ka ba na moment nung bata ka pa na pinatawad ka? Anong pakiramdam o kaya ikaw yung nagpatawad? Naalala mo ba kung bakit mo ginawa yun? Yun. Either or both. Sige po. Opo, sister. Actually, maraming beses po, sister, na pinatawad ako nila mama and papa nung bata po ako. Pero siguro yung pinaka hindi ko po malilimutan ay nung kinder ako, sister, nakabasag po ako ng thermos ng teacher ko noon. Kasi mahilig kami noon pag break time, mahilig kami magtakbuhan. Tapos, yun, nasagi ko po yung cabinet ng teacher ko and then nabasag ko po yung thermos niya. That time po, sobrang takot na takot po ako kasi alam ko na isusumbong niya ako kila mama. Kasi alos kapitbahay lang din namin yung teacher ko noon. Tapos, of course, papapalitan niya yung thermos po sa amin. So yun, pag uwi ko po nung lunch, kasi half day pa lang kami noon, yung pasok namin. Takot na takot ako, sister. Pagdating ko ng bahay, pumasok ako sa kwarto tapos hindi na po ako lumabas. Tapos, actually, alam nila papa, pag ganun yung yung actions ko, ibig sabihin may nagawa akong mali. Then, naalala ko noon, pinalabas ako ni papa sa kwarto and then, yun, inamin ko po yung mali ko po na nagawa. And then sabi niya, okay lang yun. Sabi niya, papalitan na lang natin. And then, yun, dun ko po first na, yun yung hindi ko po makakalimutan, sister. And then second,
nung time po na nawala na si mama, nung time na kami na po yung nag-prepare ng pagkain namin. And nung time po noon, ako yung parang nakatoka sa pagsaing. Tapos palagi talaga sister na hilaw yung sinaing na niluluto ko po. And yun, kahit ganun, ilang beses akong nagkamali. Yet hindi ako pinastop ni Papa na magsaing. And then later on, natuto rin po ako doon sa mga mistakes po na yun. So yun, yung forgiveness po galing sa parents is very, po talaga, it really helps a lot din po sa kung ano po ako ngayon, sister. Yeah, oo. Ano nga yung definition mo kanina, yung sa fast talk ng mercy? Compassion po, sister. Oo, compassion, oo. Tapos, parang na-elaborate mo yan as somebody who listens, no? Parang ganon, understands, and then, who never stops loving, or who never stops empowering you like what your father did to you hanggang natuto ka. And then, na-mention mo din yung forgiveness as freedom. So, yun, from nagtatago, and then after nung pinatawad ka, you were free again. Yan, nakasmile again ang batang Ki. Sige po, thank you Ki, Sister Emmy. Okay, sa akin naman po, naaalala ko nung bata ako, maraming beses na pinapatawad ako ng mama ko. Okay? Pero may naalala ako ng 7 years old ako. Okay? 7 years old ako. Yun kasing time na yun, si mama, maaga pumunta na ng market. So hindi ako binigyan ng pera na baon sa school. Tapos alam ko yung kinukuhanan niya sa bag niya. Okay? Tapos kumuha ako doon ng 15 centavos. Noon kasi maliit pa yung pera may mabibili ka na. Tapos sa akin, sa pagkuha ko noon, hindi ako binigyan. Tapos yung pag-uwi ko, yung wala, sa akin, yung tuwang-tuwa ako. Tapos pag uwi ko, sabi ko, Mama, alam mo, kumuha ako dyan sa'yo ng 15 centavos. Kasi hindi mo ako binigyan ng hindi mo ako binigyan ng baon. Yung Tapos yung si mama, tumingin sa akin. Tapos, ang sabi niya sa akin, oo, hindi kita nabigyan, pero mali yun. Sabi niya, mali yun na pagkuha na hindi ka nagpapaalam. Sa susunod, wag mo nang uulitin yun. So yung so sa akin, kung i-describe ko yung forgiveness ng mama ko sa akin, it was talaga forgiveness with full of understanding, patience, and love. So yun yung naintindihan ko dun sa kanya. Kasi yung wala akong na-experience na yung paluin, tapos yung pagsabihan ng masama, wala. Yung dinidisiplina, ang naano ko lang dun sa kanya, yung dinidisiplina niya ako, tapos yung pinapakita niya sa akin, ano ba yung tama, ano yung mali. Yeah. Yun yung forgiveness ng mama ko, na may understanding, patience, sa love sa akin. Yeah, very clear. Pero ang very clear din, sister, yung edad mo. Kasi sa panahon ni Ki, wala nang 15 centavos, pero ikaw 15 centavos. So, yun ang revealing naman doon, joke. Oo talaga. Grabe naman, 15 centavos. Ano na yung pamasahe? O may burger ka na nun? Hamburger Oo, nun. bibili ka na ngayon, wala talaga yun eh. Anong ibinili mo sa 15 centavos? Dilimon. Kasi ang 15 centavos noon, meron ka noon sa time ko kasi merong Nutriban. Lalo yung malaki na yun, malaki. Hindi mo kayang ubusin yung isa. Subsidize ang government. Pinabayaran sa inyo yung subsidy. Joke lang. Joke lang. Sister, I mean, very clear po. The forgiveness is full of understanding, full of patience talaga, but also clear, no? Yung disiplinang klaro na sinabi sa'yo kung anong tama, anong mali. Pero alam mo na it's out of love and then out of concern sa'yo. Kasi imagine kung hindi ka sinabihan nun, sige po. And then? Tapos may sinabi kasi siya sa akin na ang pag gumawa daw ng mali, kasalanan yon. Okay, kasalanan. So bata pa ako, naririnig ko na yung word na kasalanan. Kahit sa papa ko, yung ganon. And then, yung kasalanan na yan, lagi yan may connection sa Diyos.
Kasi nakikita ko yung three brothers ko. Alam yung three brothers ko, matanda yung sa akin. Siyempre, one after another sila. Talagang mga naughty, tapos mag-aaway-away. So si Papa yung nagdidisiplina sa dito sa tatlo kong kapatid. So pinapalo talaga sila, yung stick pinapalo sila. After napaluin sila, luluhod sila sa altar at mag-aas ng forgiveness sa Diyos. So bata pa ako, nakikita ko yon. So parang sa akin yun, nung naano ko din na kasalanan, nung sinabi ni mama ko na kasalanan yon, automatic din yun sa akin. Meron akong fear sa Diyos, tapos parang sadness na, nagkasala ako sa Diyos. So ginawa ko din yun na lumuhod ako. Akin yun, sarili ko, lumuhod ako at nagdasal ako. Kasi sa altar namin, no, meron kaming big frame ni Saint Joseph, tapos ni Mama Mary. Ang gitna niya, crucifix. So doon kami nagdadasal pag may kasalanan. Oo, maganda yung sinabi mo na, kasi totoo naman ang kasalanan ay konektado sa Diyos, di ba po? Yang tayo humihiwalay. No, humihiwalay tayo sa Diyos tuwing nagkakasala. Oo, yon. So, yun, kay maliit ka pa lang, konektado mo na ang kasalanan has something to do with God, of being separated, being away from God. Yon, at mahirap yun, masakit yun. Kaya pag nagkakasala tayo, yun nasasaktan. Dahil alam natin, may naputol na relasyon. Alright? Thank you. Okay. So, dagdag na tanong. Sino unang nagturo sa iyo na si God ay mapagpatawad at puno ng awa at habag? Bali, dagdag na lang kasi na kwento niya na. Sa akin po, sister, si mama po. Naalala ko, sister, nung bata ako, merong nakadikit sa wall ng kwarto namin nung malaking sticker ng Divine Mercy po. And may nakalagay na yung, hindi ko naalala yung first line, pero yung second line is, nagkakaisang Pilipino para sa gloria ni Jesus. So yun po, may sticker po nun sa kwarto namin nung bata po ako. And yun, si mama po yung nagpakilala sa akin ng Divine Mercy. Kasi po, nung mga bata pa kami, sister, active talaga si mama sa simbahan. Magsimba kami kada linggo, and then nag-novena mass, nag-attend ng novena mass. So yun po, si mama din yung nag-explain sa akin about po sa two rays sa image po ng Divine Mercy. Yun, sister, si mama lang, naiiyak ako. I miss my mom. May narinig ba akong Pilipinas? May sinabi kang Pilipinas? Nagkakaisang Pilipinas. Ano? Ang ganda naman nun. May ganon. Ulitin mo nga yung may Pilipinas kasi patriotic baga ako. Yung sister, hindi ko naalala yung first line, pero yung second line po is, nagkakaisang Pilipino para sa gloria ni Jesus. Para sa Diyos. Yun po. Para sa gloria? Glory. For the glory of Glory. God. Opo. Wow. Glory of God. Wow. Sana pagkaisahin tayo, kung meron tayong lahat na puso ng Divine Mercy, no? May pagkakaisa, may pagkakaintindihan, magtutulungan, magpapatawaran. Yun, yung kailangan natin ngayon yun. Oo nga, ngayon. Tapos, emotional si Sister Ki, si Ki, dahil of course, kami birthday niya lang kahapon. At syempre, nagluwal sa kanya ang kanyang nanay, kaya very special. Tapos kaya ka pala April, kasi malay mo ba no, nung pinanganak ka April, no, ang magiging Divine Mercy pala ay sa buwan ng Abril. Of course, wala pa yung time na yon, pero siguro meant to Malapit, be. Oo, di ba? Malapit sa Divine Mercy. Yeah. Fiesta. Well, panahon niya, hindi pa yon. Kasi, 2000, kailan ba yan Divine Mercy? Divine Mercy. Of course, kay St. Faustin. Oo, pero yung Pope John Paul. GP2, no? Siya yung medyo talaga niya, Divine Mercy. Yeah. So, yun lang. Kaya, we prayed yesterday for the mom of Ki. Sa birthday niya, pinadasal din natin yung kanyang mama, si Mama Kerwin. Yan. Thank you. Sister Emmy. So, sinong Sa akin nagturo? po, ang nagturo sa akin, boss, yung mama ko at papa ko. At yung unang ipinakilala sa akin noon, yung crucifix. Yung crucifix. Tapos meron doon na heart, yung first heart. Tapos, yun ang sabi niya, magdasal ka dyan kay Jesus kasi nagpapatawad siya.
pag magdawa kang mali, o may dawa kang kasalanan, kailangan maghingi ka ng tawad kay Jesus. Kaya tandang-tanda ko yung crucifix namin. Hanggang ngayon buhay pa yon. Yeah. Hanggang ngayon nandoon pa sa amin. Buhay talaga si Jesus. Yeah. Ang maalala ko rin, ang first prayer book na binigay sa akin ng papa ko, hi Papa, is yung Lord of Pardon. Yan yung maalala ko. Tapos ang mukha nung Lord of Pardon, yung picture, yung Sacred Heart, na may pusong, yun, may sacred at divine, yun. Kaya yun yung maalala ko na mabait si God, nagpapatawad. Kasi yun nga yung Lord of Pardon. Yun talaga hindi ko yun makakalimutan. We were little children when we were introduced to the Lord of Pardon. So, ibig sabihin, the Lord of Mercy, the Lord of Compassion. Sisters, would you like to share something about this? About your parents as well? Of teaching you how to forgive and introducing you God as someone who is forgiving and loving. Actually, when I was young, my mom used to teach you how to pray the Divine Mercy, no? The 3 o'clock, so this is in the Vietnamese. So until now, when I 3 o'clock, I remember and say, Lord, forgive us, so you have to forgive each other. And so sometimes, many times, Mama said, Hang have to do like this. I said, yes, and after that, I did not do. So when my mama said, Hang, did you do? Oh, sorry, Mama. She shows her mercy to me. This is I experienced in my mom and my papa also many times. So they teach me and I experience the forgiveness of God also. No, oftentimes we sin and we are forgiven, and after that we sin again. I mean, the patient, no? God's very patient to us, so we learn how to be patient with us, with ourselves, with others also. Thank you for. I could not remember any experience that I was forgiven or scolded. Kasi siguro mabait ako, I always follow. So I don't contradict my so I haven't experienced a pinalo or So I cannot remember. But who introduced? But the one who introduced to me is my mother, kasi is a very devotee of many. First si Mama Mary, the Miraculous Medal, the Our Lady of Fatima, because he has a lot of devotion. So first he introduced me to the Miraculous Medal to become children of Mary. So he taps the Legion of Mary, those prayer. So actually we pray always mahal na puso ni Jesus. Yan. We pray every day. So, yun. Basta yun yung na-observe ko sila na nagdadasal. Then we join the rosary. Yun yung aking mga until he always joined me in the adoration. Kasi adoradora si Mama. So, in front of the Blessed Sacrament. So, even in my young age. So, yun yung aking exposure. Parang doon nag-grow. Hindi man siya nagturo na gano'n, na ganito siya, hindi. Parang observer ako. Oo, hindi din siya nagturo. Just expose me to this mga different devotion and prayer until I myself discover. Parang ganun. That God is merciful. Yeah. Yeah, thank you. You have a question, Sister Martha? Oh, sorry. Okay, Sister Amy and Kay, who show you the values of forgiveness through words or example, and how did it impact you? Thank you po. Sa akin po, Sister, si Papa po, si Papa kasi kahit ang daming masakit na salita and masamang ginagawa sa kanya yung mga relatives ni Mama. Nakita ko yung pagtitiis niya, yung pagtigil, yung pagsilensyo sa napakaingay na environment po sa compound namin. Never siyang nagsabi sa amin na dapat magalit kami sa mga taong yun or mawalan kami ng respeto sa kanila. Never, Sister. For the sake of love and peace para sa aming kapatid. Tinitiis yun lahat ni Papa.
nagpapatawad siya kahit paulit-ulit na ginaganon siya. Yeah. And nagkaroon po yun ng impact sa akin, sister, kasi tulad ngayon sa mga decisions na ginagawa ko po sa buhay ko. Yung bago ako mag-react sa mga bagay, pinag-isipan ko muna, ano ba yung magdudulot nito? Madaling pumatol sa mga taong nilulukdapan kayo and pinatawin kayo ng masama. Sobrang dali po naman. Mas madaling makipag-away kaysa tiisin yung sakit at pigilin yung galit. Pero dahil po kay para sister, natutunan kong magtimpe. Dan ko na di magbalos, kundi ipagkatiwala din sa Diyos. Pero sabi po sa muni pa na fair si Lord, nagabos na gibusa mo, and miski araw na ini ang sitwasyon namin sa buhay, may Diyos kami, and that is good enough. Yeah. Thank you, Ki. Sister Emmy. Sa akin po, yung si mama at sa papa ulit, yan mga words na sinasabi na pag nagkamali, magpatawad ka. And then yung example na kay papa, yung example na pag may nagawa kang pagkakamali, pagdadasal ka at hihingi ng tawad sa Diyos, yung mag-kneel down. And isa rin na nakita kong example si Papa. Si Papa, marami siyang kasi si Papa kasi, siya yung chief tanod sa amin. So ngayon, ang niyan, kung merong mga nag-aaway-away, dinadala sa amin. So bata pa ako, nawi-witness ko yon, yung inaayos niya na magkasundo. Na magkasundo yung both sides, kahit kasi matagal siya na naging yun yung nakikita kong example na kung paano yung paghihingian ng tawad, pagpapatawad ng bawat isa. Kaya maliit pa ako, ko na itong forgiveness, yung reconciliation. Kaya ang impact nito sa akin hanggang ngayon talaga dala-dala ko. Na yun, pag nagkamali, pag may akong pagkakamali, agad-agad, nandiyan na yan sa akin na hingi ako ng tawad sa Diyos. Tapos yung pag-pray. Yeah. Yun. And then, Yeah. Thank you. So, usually talaga nag-umpisa sa pamilya. Yan din yung si mama at papa ko din. Yan yung mga narinig ko sa kanila. Kwentuhan sila na lagi, sige lang, may Diyos nandiyan naman si God, sige lang, hayaan lang natin. So, yung lagi, nagpapatawad, nagbibigay ng space sa kanila. And then, basta buo yung family, yun ang mas importante doon, na mama had papa and papa had mama, yung samahan nilang dalawa, yun okay na sila kahit ano pa man yung sa palibot nila. And then naalala ko nun si mama, yun ang tungo niya sa akin is wag anuhin ka, awayin ka ng kapatid mo, ganyan, mga kapatid mo, o kaya ng kapitbahay, ganyan. Wag kang lumaban, magsabi ka lang sa akin, and then yung isang hug lang, ganyan. Pero sa totoo lang, wala man, never akong hinaway ng kapatid ko. Mga kapatid ko, si ate siya kamani, they were very good. They were a good brother and a sister to me. Ako po ang naughty, ako ang bunso. Pero the two of them, wala akong memory na sila yung nag-initiate ng away. Ako ang pinaka-naughty sa pamilya in our growing up years. Pero kaya salamat din kay ate siya kay Manoy. They were very good ate and Manoy to me until now. Kaya salamat. And then my mother and father, you are very good examples po, ma and pa. Si mama sa heaven and then si papa. Matanda na, tiguang na papa, pero salamat sa tanang example na gihatag sa mua. Especially in matters of forgiveness and magparaya. Yan. Thank you. How about you, sisters? You already shared about your mama, no? Yes. Your mama. How about you, Sister Jessie? Also, the experience of, kasi si mama din, lapitan din ng mga away-away, ng magkakapatid. She is the one who always breeds. Oo. So, yung parang counselor ng mga pamilya o mag-aasawa. So, pumupunta, pag ganyan. So, yun, nawi-witness ko yun sa mama ko na kasi ang papa ko is very silent, lang. So, si mama ang very active talaga sa apostolate. Kaya, siya yung nakita ko na kung paano tumulong din sa mga tao to reconcile. Kasi, siguro yung
si mama mismo kasi may conversion along the process, parang ganun. So sa kanyang natutunan, sa pagbabasa sa Bible, sa daily Eucharist, so isi-share din niya sa pagiging katekista. So tinuturo niya. Kaya parang ganun din ginagawa sa amin. Sinasabuhay kung paano reconcile kami pag nag-aaway-away, ganun. So yun yung mga ganun na experience sa magulang. Really started sa parents. Yeah. Na minsan mas nag-aaway-away sila, tapos at the end nagre-reconcile, parang ganun. So palaging ending is to reconcile always, kahit meron ba di pagkakasunduan. Ako, I would just like allow me to pay tribute to my mama and papa. We never saw them quarrel in front of us. Even magsagutan, never. Ako, mga naughty, when we were children, yan, alam mo na, away bata, ganyan. Pero si mama at papa, sabi niya, nakita niyo ba kami na hindi? Minsan sa kotse, yung maliliit pa kami, yung space, yung mga ganyan. Lalo na ako, yung mga space dyan, ganyan, kung ano-ano. Oo, tas yun, nakita niyo ba kami nag-away? Never talaga. Wala kami masabi nun. Siyempre bata, yun, mga ganyan. Pero never talaga, hanggang tumanda sila. So, yan yung parang wow, talagang din. Kaya maganda ang married life, yun. Kasi, lalo na pag, yun, nakita ko, maganda ang samahan. It's also a gift talaga po ang married life na spirituality. Partners talaga sila in mission. Yeah, until death do them part po talaga. And then, hanggang ngayon, yung prayer life nila, sobrang grabe. Even may papa now, at 88, grabe, everyday, mas mahaba 2 hours siya nagdadasal. Everyday, talo pa kami. Sige na, sister. Tayo. Time check na. Okay, time check is 1:35. An oras hatod sa Indokang. Beat the heat with Summit Water. The right hydration with the right minerals. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa sulit. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Rise to the summit, drink up. Rise to the summit, fuel up. Rise to the summit, rise up. The right hydration matters. To perform. To win. To rise above challenges. Top athletes like EJ Obiena, Bella Belen, and Dwight Ramos choose Summit Natural Drinking Water. Fuel your peak. With the right hydration. With the right minerals. Drink up, fuel up, rise up. Rise to the summit. Summit Natural Drinking Water. Summer heat is on. Mag-Summit ka muna. The right hydration with the right minerals. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalaala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Attention! Attention!
Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po, madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraantabay? Download na! Welcome back sa ating programang Usapang Bukasyon ACI Episode 81 at pinamagatang Mercy and Love. Forgiveness overflows. Pero bago tayo magpatuloy, panoorin muna natin ang isang video presentation ng isang Rafaelian. The title of the song is Love Will Keep Us Alive by Egos. The song is about love, a love that sacrifices, a love that strengthens and gives hope. We invite you to think about God as you listen to this song because at the end, only God can truly give us this kind of love like no other. Okay, let's listen to Pearl Angel Perez, a biodental medical students. I was standing all alone against the world outside. You were searching
Sige po. Okay. Alright. Sige. Patuloy tayo. Opo. Sister NP. Sabi nila, Sister Net muna pala. Opo. Daanan lang po natin yung ating charism, no? As handmaids, we look at the broken world with hope. And then, given our Eucharistic reparative mission with Jesus as the reparador, the repairer, how would you describe the dynamics of God's love in this regard? Pag-usapan muna natin ang atin. Sige na po. Sister Emmy, ikaw na muna mauna. The handmaid. Okay. Sa akin, madi-describe ko, transformative. Okay? Because sa experience ko, sa araw-araw na pag-attend ng mass, at nung tinatanggap si Jesus, sa akin, minsan meron akong mga feelings na need healing, and then it helps me, no? Yan doon may healing na nangyayari sa akin, natatransform. And isang, ko dyan sa pag tinatanggap ko ang body ni Jesus, yung mga Eucharistic attitudes niya na sinasabi, yun yung kung natatanggap ko sa akin, yun yung body niya at yun yung kabuuan, no, yung tinatanggap ko. So sa akin, yun yung nababago yung sarili ko. Nababago yung buha ko. May transformation nangyari sa akin, may growth spiritually, no? Yung ganon. And kaya sa akin, sa akin yung transformative. Okay? And then yung isa sa akin na yung transformation ng from brokenness to wholeness. Na atin talaga. Thank you. So, sa akin talaga, personal experience ko talaga na pag meron akong yung parang mahirap mahirap magpatawad, yung ganon. So, brokenness ko yun, no? So, dyan sa akin, yung pag nag-adoration, yan, yun talaga yung dasal ko na dinadasal ko talaga. And then, yung image ng Pierce Heart of Jesus, dyan ako lagi nagdadasal. Yun ang tinitingnan ko dyan sa Eucharist, no? Dyan sa Blessed Sacrament. Yun ang tinitingnan ko kung paano nagpatawad si Jesus. No? So, yun talaga malaking tulong sa akin. After ng prayer ko niyan, during sa prayer, may nangyayari na dyan sa akin. May mga enlightenment, may peace, ano yung gagawin, yung gano'n. And after ng prayer ko, true enough talaga na yung mga hurts, yung nawawala yun, yung parang may peace ako. Kasi may experience akong isa talaga, siguro junior ako. Tapos parang hirap na hirap kong patawarin talaga. So kahit magdasal ako, dinadasal ko pa rin na ayaw kong patawarin, no? Tapos nung nagdadasal ako na in front of the Blessed Sacrament, andun talaga yung na grasya ng Diyos na magpatawad yung gano'n. And then sabi ko, sige, magpapatawad ako, yung gano'n. And then hanggang matulog ako, and then nanaginip ako at napanaginipan ko nung isang gabi na yun, si Santa Rafaela. So sa dream, nag-appear si Santa Rafaela, maliit siya, pero yung mukha niya, di ba yung mukha niya na ang ganda-ganda niya, yung bata-bata pa siya, pero maliit siyang bata. Tapos nag-approach, open yung hand niya, in-embrace niya ako. Di ba tangkad ako malaki ako. In-embrace ko din siya. Pagkagising ko, yung unang sa akin, tapos ko yung magpatawad. Yung tapos dinala ko naman yun sa adoration, nagdasal ako then talaga yung grasya ng Diyos doon. After nakapagdasal ako, yung nasa lubong ko yung sister, yung parang walang nangyari. So nag-approach ako, kinausap ko, tapos na, yung parang nawala yung lahat na, nawala yung hurt, nawala yung kung anong mga iniisip, yung gano'n. Kaya sabi ko, yung prayer, tapos yung talagang mag-pray sa Blessed Sacrament, ang Eucharist talaga very powerful, no, sa akin. At sa atin lahat, siguro, na yan talaga matatransform. So yun, doon yung experience ko na yun, hindi ko na yun iniwan na experience, yun na yung dala-dala ko lagi. Na minsan pag meron naman na i-encounter na ganyan, kasi ang buhay syempre ups and downs, gano'n. So laging yun yung ginagawa ko. So sa akin, yung may peace, may inner peace agad ako niyan. Tapos yun talaga, na mababalikan ko pa rin yung maliit ako na yun nga na ang Diyos nagpapatawa.
So yun yung transformation. And then isang ano pa din sa transformation, yung gusto ko yun yung mga Eucharistic attitudes ni Jesus, kung paano ako maging like Jesus, like Christ, no? Ayun. So may proseso, hindi madali. So may proseso na gano'n, na kahit nagdadasal ako na ganyan, na okay, Jesus, yung attitude mo na ganito, yun ang kailangan ko, yung gano'n na gano'n. So okay, binibigay dyan sa dasal ko. Pero yun after nan, kailangan may gawin ako. So kaya dito sa ito yung tinatawag natin na yung contemplative and active. So dasal, may gawin. Kasi kung dasal lang na hindi experience ko, kung magdadasal lang ako na wala akong gagawin, wala din mangyayari. So both magdadasal and kailangan may gawin. Magpatawad and gano'n. And then yung mga yung mga Eucharistic attitude niya, yung maging mapasensya ka, kind, maging good, yung welcoming, yung lahat-lahat na yun, yung sa katagalan ko na din dito sa kongregasyon. Sister, 25 years na ako dito. So, yung talagang kung sa na-embody ko na yun, yung kaya kahit sa mission, yun na, dala-dala sa mission. So yun na din yung transformation na yung nawi-witness din sa akin na yung mga attitudes ni Jesus. So sa mission nagagawa ko din. Kasi minsan may mga naririnig man ako sa labas, no? Na mga ganito ka. Tapos ako, thank you. So pag nag-thank you ako gano'n, naiisip ko na, okay, ito si Jesus to. So yun. So aware ako dyan, nadala-dala ko lagi yan. Kaya sa akin, sa pag-ano ko sa mission, yung light lang. Kasi alam ko na ang Diyos andyan lagi. Tapos yun, siya yung dinadala ko. Yeah. Kaya sa akin, malaking talaga yung Eucharist. At sa akin talaga, very important sa akin ang Eucharist and meaningful. Kasi kahit sa pagpasok ko dito, sa congregation, Eucharist talaga. Kasi naalala ko, Sister Net, nung nag-attend ako ng Masa Daraga, nandoon ka noon, in-expose yung Blessed Sacrament. At yun yung nag-ano sa akin na, kasi nung nag-work ako, lagi akong nag-attend ng Mass, and then sa PEA, nagdadasal ako, nag-adoration ako. Pero sa PEA, andun yun. Tapos yung pag-attend ko ng Mass talaga sa Daraga nun, sabi ko something special. Sabi ko, bakit dito ini-expose ang Blessed Sacrament? So innocent ako. So, tapos yun na, matagal akong nagdasal doon. So yun, yung talaga. So yun yung nagdala sa akin din dito sa kongregasyon. Yeah. Kaya patuloy yung pinaka-ano ko. I was Sister of Vows nung na-meet ko ito si Sister Emmy, and then ang maalala ko ito sa batang ito ay yung dream. Naalala mo yung dream mo? Kasi ngayon nag-mention ka naman ng dream, nakita mo si Santa Rafaela. Ito naman yung dream mo na bride ka pero walang groom. Naalala mo yon? Oh. Ay, oo. Ay, oo. Ang dami kong dreams noon. Yan. Yung mga holy dreams, di ba, Sister, sabi mo sa akin, mga holy dreams? Yeah, mga holy ang dreams ng batang ito. Oh, tingnan mo. So nakita na naman yung edad, kung 15 centavos yung Nutriban ni Sister Emmy. Ano na kaya sa akin? Pero hindi ako dumaan sa Nutriban. Walang Nutriban noon siguro sa school namin walang Nutriban. Anyways, joke lang yun. But Sister Emmy, thank you. Transformative sa panahon. Meron kang Nutriban? Meron sila. Ako hindi ako dumaan sa Nutriban. Oo, kasi sa public school yun. Sa public school yun, Sister. Pag may Nutriban na libre, anak is Oo, kasi parang yung ayuda nila, di ba, sa mga public school students, yun. May milk pa nga nun, yung parang galing daw yung sa UN, parang ganun, mga naaalak. Uminom ka rin nun? Nutriban tsaka skim milk. Ang galing, very healthy pala kayo nun. Thank you, Sister Emmy. It was very well explained. Hindi na ako magdadagdag. Transformative, beautiful, very beautiful. And then with the examples and experiences. Thank you. Ang aming aspirant key. Yeah. Para sa akin, Sister, yung dynamic ng pagmamahal ng Diyos is active. And sabi ni Sister Emmy, transformative. So, hindi siya passive. Kasi nagtatrabaho siya. Pumapasok siya sa buhay natin, inaayos at pinapagaling tayo. And clear yun, maliwanag yun na nakikita sa Eucharist. No? Sa broken world, puno ng sugat, ng kasalanan, ng division, hindi na nanatiling malayo ang Diyos. No? Lagi siyang nasa malapit. And one thing po na kaya pinili ko yung ACI na pasukan ko as sa pagmadre is yung po talaga, yung adoration.
kapag ka nag-speak po ako sa mga youth, sister, lagi ko pong yun, laging sa last part ng parang speech ko is yun, visit the adoration palagi. If there is no shoulder to cry on, there is always a place to kneel on. And sa adoration chapel yun. So, yun po, yun nakikita ni Lord yung brokenness natin and pumapasok siya dito. Ina-absorb niya yung brokenness natin. And then yun po, nagtatrabaho siya, sister. So, active, yung dynamic ng pagmamahal ng Diyos is active and transformative po. Talaga. Yeah. Kaya nga sa atin ang Eucharist ay life, buhay ng instituto, ng Institute Eucharist Adoration, na katulad ng isang kahoy na root, na kung wala yun, wala din. So lahat ng meron kami, we don't attribute it na mabait kami or magaling kami. It's all because of the Eucharist. Yun talaga ang source and summit. Yun yung may pinanggagalingan, and it is all the Lord. It's all grasya. Lahat yan grasya. Hindi ko napansin yung time. Alas 2. Alas 2 na Lapit pala. na. Sige, sister. Okay. So, Pwede pa no? Ilang minutes pa? Sister, 2 maybe you minutes can still, na. you can still ask yours? Yeah. Right. Okay. Oo. What are the benefits of forgiving and asking forgiveness? Forgiveness can be so hard sometimes. What happens when we choose not to forgive? Sister. Ganda tong tanong na to. Sister Amy, please. Sister. Parang kabaliktaran. Oo. Anong effect pag hindi nagpatawad? Ano yung mga benefits? Okay, sa akin, ang benefits ng forgiveness and forgiving, yung letting go yung past, kung ano yon, and then acceptance ng person, kahit ano man kung ano man basta total acceptance ng and then my inner peace, my joy, okay, and then my hope. Yung ko saan. Ano pa yung katanungan na isa? Pag hindi makapagpatawad. Anong epekto Kung naman? hindi magpapatawad, yun walang peace, no? And then ako, pag hindi ako nakakapagpatawad, yung sa akin talaga umuulit-ulit sa akin yung hindi ako nagpapatawad, pinapatawad nga ako ng Diyos. Yung ganon, lagi ganon yun sa akin Kaya yun yung nagdadala sa akin, patawarin mo na. Yung ganon. Thank you. Okay. Okay. Sister, yung benefit po as in my own experience, first, magaan po sa puso kasi nababawasan and naalis yung bigat ng galit or sama ng loob. Second is yun nga, may inner peace po. And third is nahi-heal ako kahit papano. And then third, I become more like Jesus na yun, choosing mercy kaysa sa pag-revenge po. Yeah. Itong inner peace, ito talagang yung confirmation that you are of God. Kasi hindi yun pwedeng money can't buy it. Can't buy peace. Kapag may inner peace, yan sign na. At ano pa bang hihigit sa peace, no? Kapayapaan, makatulog ka ng hindi mo na kailangan uminom ng mga sedative, mga tranquilizer, kung ano. Mapayapa, and then giving peace to others as well. So, spreading peace, yon. So, Jessie, time na. Ang bilis. Ang bilis ng oras. Pero bago magtatapos, ano ang mensahe ninyo sa mga taong hurting pa at di pa handang magpatawad? Sa atin na nasasaktan at hindi pa kayang magpatawad, our pain is real and it is sin. At hindi natin kailangang madaliin ang puso natin sa pag-pretend na okay lang ang lahat kahit hindi naman. Ang pagpapatawad po ay hindi karera at hindi siya nagpipersa over sa kung ano talaga yung nagdudulot ng sakit sa atin. Minsan, ang unang hakbang ay pagiging honest before God na broken tayo, na galit pa rin tayo, na napapagod tayo at tinatry natin na intindihin ng lahat. Kahit nasa ganitong moment tayo, hindi tayo malayo sa Diyos. Kasi ang Diyos ay hindi nagde-demand na yung healing natin ay madalian. Nananatili siya sa atin sa paghihintay. Pinapasan ang hindi natin kayang pasanin at paunti-unti
in this time, turning pain into peace without ever dismissing our story. Kaya kapag hindi ka pa ready magpatawad, huwag nating i-condemn ang sarili natin. Panatilihin natin na bukas ang puso natin dahil darating ang araw kapag ready na ang grasya ng Diyos sa atin, ang pagpapatawad ay hindi na kailanman magiging mabigat, kundi kalayaan po. Sisingit mo na po ako. Saglit lang, okay lang. First is yun nga, no, to err is human but to forgive is divine. Oo. Galing po talaga sa Diyos ang forgiveness. Kaya yung mga lahat ng mga talents, mga best speaker diyan, mga matitibay-tibay, etc. Kaya lahat 'yan ng evil spirit. Pero ang hindi kaya ng evil spirit ay ang magpatawad. Kaya every time magpatawad tayo, it's sharing in the divinity of God. Yun. Kasi only God can forgive. And then number 2, forgiveness is a choice. Forgiveness is a decision. It's not the feeling, no? So it's possible that if we decide to forgive, we can forgive even if we are still hurting, even if we are still in pain. Okay lang 'yan. Susunod na lang yung healing in time, in due time, mahihil din yun. Pero baka matagal. Pero the decision to forgive, hawak lang kay God and then decide to forgive. Because to forgive is divine. Yan, sharing in the divinity of God. Thank you. Sorry po sa pagsingit. Sister Emmy. Okay, so dudugtungan ko na lang yung kay Kate. So, sa akin, sa mga hindi pa nakakapagpatawad, nasasaktan pa, ito lang, pray in us the grace of God and choose to forgive. No? Choose life than death, okay? Choose happiness than sadness. Okay. Sige. Because God forgives and God will do the rest na lang. Basta choose to forgive yun. Okay, salamat sa lahat na sharing natin ngayon. It has been enriching. Salamat sa inyo, Sister Emmy Barrias, ACI, at ACI Aspirant Key April Vicente, at ang inyong mga handmaid, Sister Jessie, Sister Net, and Sister Marta. Salamat po at hanggang sa muli. See you next Friday. Bye-bye. Thank you. Sa ulitin. Thank you po. Trying to be a blessing to others.